Ligo after New Year. Kuyog si Pablo. Jay, may dala ka. Ano dala eh? May dala man si ano. May dala. Makasong Ingrante. Ato may beach guys after sa New Year 2026. Let's go! Boardwalk. Dimich! Dimich! Ayo. Let's go! So yung nagkagtao dito guys, wala siyang nangyari mi dito kay wala kayo pagkaroon magubay-ubay dyan guys, especially New Year holiday, way klase, way trabaho, so relax siya good. So nasa chill at least karon daghan mi, so bibo. Ayun, baby mo. Bago yung baby mo. Dalawa sila, tatlo. Andun yung isa pinakamalaki panganay ko. Ito ang bunso. Ito ang pangalawa. Pops! Boy! Boy! Drive ka motor, Pops. Wow! Tuog na sila. Good night! Happy New Year! Ate Mitch. Kailan yung naon yung ano, ilugan? Ay! 500 plus! That's a scratch! Oh? Ah! Ito yung dalawa. Paldo! Ay! Wala pala. 1K? Sana all! Kay, niya man gikuha una tong kuan sa balay. Oo. To mga baptag 20. Oo, moto kang kuya, si Kyle man atong tag 20. Ima. 300. Ah, sana all. Sana all. So karon guys kami sa Tanhay Boardwalk tourism site. So kuan na siya public nga area. So mo na siya guys. Kaya siya gi-close na siya kay kuan siya kanang gabok na daw. So Okay guys, di tayo makakadaan sa ano guys kasi sira siya guys. Gawa yes. ng bagyo. Sira parang si welcome. So dati open. Baka vlog tayo. So dito lang, ganito lang. So mo na siya guys, gabok na mo na siya. So temporary close siya. Mo ni na kanindot last time ini ari manggo dere kay naay dagat dere. Guys, gusto niyo So- fall? Daang kayo dyan. Fall ka talaga. So mo na siya kanang namo gid tubig last time. So lisod kayo kung maglakaw tawo dere padung dito sa dagat kay Ting tayo. kanang mapandol niya ta nya good luck sa camera no. So mo na siya chill. Camera. Sira yung camera katapos. Yes, tama. Ayun. So mo na siya guys, chill. Guys, mag-ano kayo guys? Logbook guys. Yes, lagbo. Yeah. Giprank tang ko ano? Idol Michael magkuan ko no mag logbook pero ay tao, di na siya pwede mag-logbook guys, wala okay na siya dito. dire. Guys, I love the drawing guys. It's so cute. Yes. Ay, ito pala Correct. oh. Ah, yes. So guys, Tanha. ito yung pangalan ng resort guys. Okay. So ato explore dito guys ang sa Tumoy kay I think nindot man beach dito. So mo na siya nang kanindot kay kuan manggod ka nang walay tubig, no? Nya madlok may tubig kay mahilis mo mag-asin. So lapok-lapok siya kasi siyempre nang mangroves mo siya dire kasi. So good thing kay natay chinilas. Pagkaduman sa ganyan, masakit sa paa yan. Kita tag crowds dire guys. Di nga. Mabilis. Ay, ang ganda dito. Mo na siya old bridge kaysa. Hindi siya pwede gamitan kay guba man gabok. Marami yung silingan bagabok. Kasi bu meron ito pero wala tayong ganito. Puro basurahan. Meron, pero resort kasi siya doon. So makita na to dali mangroves guys.
Yung mga buslot dari shell, may shell. Saan nagdala ka ng ano? Wala. Lagyanan. Look. Ayun, kita na yung ano, beach. Yung mga buslot dari guys. So, probably nasa ko yung crabs kung kasi kibaw mo kuan. Grabe ito manguha og mud crabs. So, Awan ko mo. comment below. Ikaw ano? Ay! Dito dyan! Pangalawang bulan na to. Taway ko dyan. Ginulapin ako. Dito ko. Walang laman. Ayun o. Putik lang. Ayun o. Crab, yan. Oh, ayun. Dito man yan. Wait lang, kadiri. So, muna siya guys. Ninutunta ni kung okay pa lang na siya ang bridge kay nakita sa baba but okay ra po na ta subos kay adventure ba ni. Ug wash out day kay kuan. Speaking of adventure kay adventure trolls. Diba? Fun nito na adventure trolls ni kuan ni Bra. Ayun, so ganda nga ako kami. Earth. Uban na po yung nangaligo dali guys. Kuan mag New Year ba? Holiday. Marami kayong makikita ng shokoy. Yun. Mangroves nga lang. Guys, mataming shokoy dito. Di naman tayo lalayo eh. Dyan lang ba? Para makita yung view. Sana walang yung hinawan ko. Makita ng alimang ulsil ba? Ano yung ring? So muna rin siya guys oh. So muna rin kanindot na maligaw yung kaning mangrove siya. So daghan yung mga punok-punok. So pero ang kaning mangroves mao mo rin siya makatabang sa baha. Ay. Ang ganda naman pala dito no. Sayang yung ano yung bridge. Kasi gabok na kasi luma na eh, matagal na kasi ito, hindi siya na maintain. Ayan oh, may mga ano dyan oh. So, yung Buko. Pwede sana mag-chill-chill. Google ko sana yun. Kaya nga. Oo. Na, One down. girl, ma-one down talaga yung swak. Natumba yun. Hindi siya masyadong malamig. Yes. Ay, baka ako din ang ma-one down. Ano to eh, mga bakakaw ata yun sa Bisaya. Ganyan, bakaw. Bakaw. Bakawan. Bakawan tawag dyan. Ang pangit naman pag puro ganyan. Ang sa pa. Wow guys! Maliligo na kami. Tapos matutusok. Di naman malalim dito. Pwede siguro maligo doon no? Low tide man. Oo. Pag high tide, bawal kay balloonerd. So, Ang mga photos. Marami lang shokoy dito guys. Maganda talaga dito. Sayang yung ano. Hindi ko sa... May mga kubo-kubo pa naman. Ayun, ang ganda doon. May ano doon. Kaya nga. Ayun. Parang staycation na tayo. So, magdugay na ganun siya ma-maintain ang bridge guys. So, muna siya nga sayang no? But nindot nita kung i-maintain na siya para magamit. So, explore nature muna siya. Super nice guys. So, I think nalagan kay mga tunok-tunok mo sa kahoy guys. So, careful lang kita kaya itong camera na to way case, way waterproof nga case, lisod na. Moro to guys, balik na mi sa Agi. So dire na guys, so pabalik na to dito niya. Dire yung kitaan ka ng mangroves good ba? Kaya nga no, sayang kasi naman. Ano daw, gabok na ba? Oo. Dapat i-maintain siya ba? Maganda sana eh. Okay, so mga mangroves. Ito mangroves kasi nakakaano na yung baha, nakakatulong. Yan, Yung mangroves. sinisip-sip. Oo, tsaka nagtatrap ng mga ano din. Yun ang Michelle at ano.
Bang, round 1. Siya ito nakakain to. Kainin mo nga. Uy, alam mo po rin. Paghanap ako nito. Sakit oh! Na. Ayun sa ganito. Talaba ka pa dyan ha. Ito, Shell. Gani oh. Kaso lang naman. Gani. Ito. Napuno. Puro lang. Ay, ba? Ang bato pala to. Ano nun? Piraso. Ano ito para pa hunting? Duyan sa ito. Oo nga no. May duyan sa dito guys. Round 2. Oh, titi mo. Hawa. Ano yung kulay yellow? Paan nila? Paan nila to? Oo nga no. Ang liit naman yan. Dito yung mabubusog niyan. Ay, ma! Ano ba yan? Tala ba? Oo nga, awa, oh. Ano yung mga tumatalon? Palka? Isdang bugo. Bugo? Hmm. Bobo pala yan. Hmm. Kasi di ba lumalang ngayon, sila tumatalon. Bugo. Oops. Wala na. Oops. Stuck up. Tapos taga may kay magpakong ta. Eh nanami diri balik na guys. Naiwan. Goya na ewan. So nato diri guys sa dito man to no. Atong area dito mangroves niya. Nibalhin ta diri sa may amot swamp or ana kay stagnant siya nga tubig dan. Natay na discover diri guys nga kuan bitaw sa bitin. I think patay na siya nga ahas or kuan kanang panit sa bitin. Kay manghinawon ta sa tong tiil ba kay perting lapuka. Yung mo na ito nakita guys oh. Na siya panit sa bitin. Ito nagibitin diri guys namatay. Boto sila guys oh. Okay kayo. Itong taga-Maralag sa Buntagan. Grabe mo to. Ngigo ni chef oh. Duko glawas ni chef oh. Lutog kuan kanang kuton Bisaya nas dagat. Para organic ba? Okay na corona sa baw? Oo, dagan pa. Corona. Ha? Siguro na. Ha? Ah, wala pa ni gaon? Wala pa na. Balik ka dyan. Kaya nakadiyak na na, kauban na sila. Ano na sinupi? Nay kuan dito boss, panit sa bitin dito ang kunikitan. Dado na sorry, butang to ba? Apil. Hindi oh. Charon. Charon. Musta ba si gabi sinyo ah? Mabayot. Ha? Gatuo ka na akong bana? Nga naman, ang imong English okay na. Next atong i-deliver. Free man i-delivery kuan man ka nang house to house nga delivery ba. Boss, parcel mo boss. Ano mo imna boss? Ako din hindi? Ay, lain sa kayo. Lain sa kayo. Sorry, Jimmy. Pero ay malawas yung
Ya, gong. Bahay ko nung gibumba, piti niya po na. Hoy, magklaro ko sa ka baka kay mo pa si Eugene. Okay mo. Asa mo kung kayo kanyo, alam pala may hagdan na itong pilino. Alam pala may buwang. Pistol. Asa? Asa ka nagkuha ng saang, boss? Si Gita. Sugba, guys. Silaw, saang. Pulutan. Kaya nagadara di. Tara. Ay, sugat yun eh. Kay 2026 ba yun, naunsa? Oo. Paborito. Woo! Sheesh! Ben, kaya batay ka rin mo? Ay, bukagay ka abot sa loob. Salo dayon. Happy New Year! Ilar mang ikan ba? Hindi man ko siya English god. Bara mag-ilar ba? Korean ba? It's not American. It's not American. Yeah, but you one is It's Netherlands. excellent. Netherlands. It's a Dutch. Dili na siya kabalo mo English. Yes, yes. Pero makasabot ra siya kung Di, ang yung istorya ka ng Pilipino, yan ang Korean ba? Ayaw na, laro. Ang giraon ba? Giraon. Tuyok ba? Tuyok. Sa imno ni mo day. Sige. Ayos ka? Oh, round ba? Round. magpaglain mo English sa What is grammar? Oh. Grammar is medicina. Katagay na niya. Di ba din? From grammar rin ako. Dami yung sa Pilipino na Pilipino ko. Mamay mo English mo. Saway, manay ka tayo. Bala kinamat. Nagkatunog kag time bomb? Santa agent gani. Time bomb? Mali pa gani English. Kinamatis pa gani. Dilira na dilira na. Kuha na, pagkaon siya na ba? Ako na, magod pa. Bilawan nung papasasin ko sa purong bidili. Lingkod ka itong bangko. Dala nila ba? Pagkaon siya na, pagkaon. Namay mga pagkaon. Itong gapon ba, nga loto ba? Bawtay aslong. Aslom, pagkaon lagi na. Mao ni si Chef guys oh. Nani siya YouTube to mo no YouTube. Facebook. Facebook unsa kay toy Cinematic. cinematic vlog. Luto-luto nila guys mo kay mo na siya inundan ng luto sa seafood. Kaya pwede na kong kaon daghan kog nahuro to sus grabiha. Way hangover ya. Di ano pala na yun? Follow up. Oh, ronto mo na. Washing. Ikaw sunod. Concert. Ikaw sunod. Oh. Morning guys. Niresulta. My God. Nitama ko dire oh. Oh. Kay nangihag kuan lagi, nanginas. Sus Diyos ko po, pertim na ilauma. Ni. Ang hindi ni abi ko kanang kuan na ba mabaw. Nitama ko pertim na ilauma. Di, mo ni discuss siya guys. Dili kay pasudlan di ay. Pasudlan dito. Kanang bridge di na pwede. Kay Kato man pag pandemic. Baka na maugno. Kay kuan delikado na ba? Ato na pwede mo sa ubos. asa? Kanang bitang lang sa bridge maglakaw-lakaw ra mo. Mangroves ba, mangrove. Lubog din ako. Dili kay malakaw-lakaw malo. Ay, yun lang yung ano ko, chanelas ko. Ay, yung magtamak dire kay Musos, pareho mo na ako na. Bulasot. Makuha pa man, naray, laom lang. Nagtuwa mo ko ng mabawra ba? Mahirap talaga pag sa syudad lang talaga wala alam eh. Diretso yun, laom man day. Patulog na yun. Tingin. Di ako na lang eh. Dumi tuloy oh. Yan ang chanelas ko. Kanya ka sa ano. Mabawra. Diretso eh. Yun, kaya mo yan. Okay, 500 challenge. Tapon mo doon oh. Tapon mo dyan. Ugasan dira oh. Ayaw nga. Madumi. Ikabaan to eh. Sayang walang video no.
Sayang na walang video, no? Lumusot na. Kala ko talagang maano lang. Diyos ko po. Ang talino ko din, no? Kasi kaya nga ako dyan dumaan eh. Akala ko kasi mababaw lang. Paano kinalambot yan? Anong nilalaban mo, Day? Gamitan ng wings yan. Sayang walang video. Mo na guys, amping-amping gid mo ani guys. Oh, let's get sagad mo oh. Oh. Pero tininduta pero ay lagi mo kambak eh. Diretso gid mo, sure jud na. Lalim pa na niyan do. Hindi ako nakalay. Cellphone ko. Hindi na ano. Bulaso to eh. Ay malinis na. Ginamitan yung Ariel guys. Galing talaga ni Julino. Salamat Julina. Malinis ang aking paa. Daming kuko mo to eh. Kailan? Yeah, ambak pa more. Ayun, namo yung namumula. Yun ang kinagat. Ito? Oh, aray, putik. Masakit? Makati kaya, wag mong anuhin. Masakit? Hmm. Hala, anong kakagat sa'yo? Ay, ano siguro yan? Kanang ok-ok ba? Mukha nang kagat ka ng asa. Ahas ba? Hindi na maganin yung ahas. Kanina. Okay, Kailan ba yan? kagabi. Sure ba? Ano mo? Wow, linis na. Anong ginamit mo niyan, Ariel? Hi, salamat. Kinagid. Nambak pa more. Ay, mga kuwan sa diri guys, mga talaba na. Ng dikit na. Gi. Ambak pa more. Yan, mga. So ay mo pailad sa mga kuwan guys, mga nature. Ikaw talaga marunong. Kaya nga dito ako naman, oh. Oh. Ulit na good guys. So salamat sa mga bulasot yang napita sa paglaba sa akong puting chanilas. Hindi ako na bulasot ganyan guys. Dia. So ulit na guys. Bye. Happy New Year sa tanan. Pizza dos, pizza uno karon ug pizza dos. Bye. Bye bulasot.